So ayun nga ni mga kauragon, flex ko man sa inyo mag voice over. So yan, grabe ng kakan ko dyan. So nag-iiling si Mrs. pala niya ang duman sa likod ko. Nagpipili na siya ng pagkakan. Ayan, grabe pang kagaw-kagaw ko dyan. So yung ano yan, isip-isip ko na po sa camera. Para bigyan si Mrs. Sa mga kinukuha niyang pagkakan. Sa mga gusto ko pala makaaram kung sa ini pagkakanan ni Mrs. sa Villa Caceres po yung sa Naga. Oh no! Yan, naglakaw-lakaw na si Mrs. Kung ano siyang pagkakan. Kaya man naman ako nito maribukon. Sige, sinamang gani ang turaok. Nagdara pala ako dyan mga kauragon ng manok. Sa mga bulang ko ta kami ni Mrs. Kasi di kami nagagos magbulang. Talahirap ako naman sa manok. Kaya yun na lang yan. Nagkakana lang kami dyan. So yun na nga na yan. Nagkuha na si Mrs. Kari-kari. Oh no! Masiraman nga na si kari-kari dyan. So yan pala ng mga kauragon. Pangduwamin na yung kaka ni Mrs. Panduwamin na yung plato. Yung luwag. So yan kaya ilukin pala niyan. Sa tiga kanan mo. Ang bayad po dyan sa entrance. 869 sa naman. So yan. Dahil maipungan sa plano. Tamabulang sa naman ko ta kami ni Mrs. Kundi na ko para nagutom kaming duwa, kaya nagkakang kami. So yan nga ni, sige pa nga na yung turaw kang manok mi dyan na dradara. Birbit-bit ko pala dyan si manok, yaon sa bayong. So nagutom kami, kaya pinabayaan mi lang. Para turaw kang manok, kaya nagkakana lang kami ni Mrs. So yun nga, yun minali natin yung mga bago. Oh no! So yun si Mrs. Yung paborito niya, yung siomay. Pili siya ng siomay. Masaraman dyan mga kauragon magkakan. Oh no! Sige ang lako-lako ni Mrs. Sige pang pili-pili niya. So, ayun, si paborito niya. Si inihaw na baboy. Kuha si Mrs. Sabi ko Mrs. Oh no! Kuha niya ng kuha niya ng kanira. Tabangat na lang kaming duwa. Dahil man ako mga bitbit mga kauragon ng plato. Ako ang nagbibideo ang mga panahon na yan. So yung ano yan, si paborito kong litson. Oh no! Ayan, si hanap-hanap. Kulintan man naman ako mga kainta. Sige mga kainta ng turaok. Salamat kita dahil ka tigbulan ta kang binulang kita gadang kanangon yan. Yan ang mga kauragon dahil hindi ko hindi ko ng manok na nagtuturaok ka. Piripit-bit ko kayo yan dyan sa kanan. Yan o, ito na o, si Mrs. grabe ang bungkag. So yun nga na yan yung beef stick ko sa yan mga kauragon. Kaso maya mama ng slice at pa mo nagkukuha. Tapos mayo si bantay at luto. Dapat kaya pag makuha ka to, lulutuin mo muna. So ayan, tigpalipas mo muna itong beef stick. Balikan lang na dyan ni Mrs. So yan, nagpili na lang siya kung anong mapili niyang pagkakan. So yun na nga niyan, nakalakaw na si Mrs. So sige siya na hanap. So may nakaagaw kong atensyon mo yan, yaw niya sa gilid mga kauragon. O gano'n man yung gano'n man yung chiplan. Tapos may mga curry cakes pang dessert. So ito nga niya, sarama niya. Pero yan, nagustuhan mo ni Mrs. So, archan nga pa yung kukunon doon tayo makuha dyan. Pagbalik mi, sa kami yung kukunon, tananamitan mi. Seafoods ito mga kauragon. May supo sa kamay. Alimango. So, yan dyan si Mrs. nagkuha. Hindi ko aram kung anong pangarangkan. Basta masira mo yung kauragon. Takaduang balik kami dyan. Oh no! So, yun sa mga gusto pala magkakandig di sa Naga. Sa Naga masana po yan. Sa RGS. Sa RG. Villa Caceres. Oh no! Ayun, masira mo talaga. Yun pala mga kauragon, mga laga ninda. Pag binuksan mo yan, nasangaw yan. Pag sangaw kaya, nakaparong mo kung anong parong kapagkakita. Oh no! Kukuha ng lisod. Ito nagtuko na kayo ni Mrs. Ito si plato mo sa bago. Naubos mo sa ruluwagan. Panduwa mo yan mga kauragon ng luwag. Oh no! Nagtuko mo dyan, napaha ako dyan. Sabi ko kay Mrs. makakita ng tubig, napaha na ako. So yung ano ito, si Mrs. naman, ito si paborito niya. Kung di at saan nyo ito, puno na ka. Ewan kami tapos. Ito ko, ito ragong dessert ito. May nichiplan, saka may mga cakes. Ito, masaraman. Pwede ka mag-timpla ng halo-halo dyan. Mga tequila. So yan yan, may mga ibang flavor ka, mga juice. Tubig na naman. Mamimili ka lang yan kauragon kung ano ang gusto mo. So ito nga ni, napili na ako ni Mrs. Sabi niya, tubig na lang daa. Itong may pipino. Ayun, dardaran niya nga ni si Baso. Kaya si Baso, tiglagan niya ng hilo. Ganyan, ito nga ni si pipino na hiling na sa camera. Ganyan yung mga kauragon makuha si Mrs. So, dahil siya nakakuha. Higit lang ang nakuha niya.
barado. Dahil mo nagtuturo si tubig na hali duman sa jar jug. So, yung ano yan. Oh. Sabi ang pindot ni Mrs. Oh no! Ako man nagluluwas. Oh. Dikit siya na nagluluwas. So, barado da. Kasi nga ni siya na pangirit man kaya ang ginib niya. Dumanas na sa itaas. Aram niya sigurado. Lakaw duman sa pineapple. Ito yung pipino. Lubog. So, yun ang ano yan mga kauragon. Naging na okay ng tubig yung panahon. Tinaunas ako ni Mrs. si Baso. Ayun na yan. Nakabalik na kami duman sa lamisa. May tabaka kakanon kang si Manok. Isa mo yan. Yung pagkakanta si Manok. Kupatid yan. Manyaw na duman nawalat. Ayun na yung mga kauragon. Puto na nga. Nagturok tulo si Manok. Nakaranin na kaya kami duman sa lamisa. Kung sayaw naman si Manok na darami. Ayun na yan kauragon. Sige na kakanmi dyan. So yun lang po yan. Salamat sa pagdalan. Thank you po. Ingat ka mga boss. God bless.